Libre lang magpares bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Pagplano ng pamilya, hawak ko sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. Narito na ang mga nagpapagang balita. 17 milyong pisong halaga ng kokain na diskubre sa baybayin ng Cagayan. Mag-ina patay sa sunog sa Cagayan. Siklista patay sa Lawag City. Sapat na supply ng bigas sa Ilocania ngayong panahon ng tagtuyot, tiniyak ng NFA. Mga talento ng mga taga-La Union nagpasiklaban. At mga patok na produkto sa Session Road in Bloom, ibinida. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Zone Headlines. Naimbag ng Malem Amiana na Luzon, hatid namin ang mga maiinit na balita. Nadiskubre ng mga mangingisda sa baybayin ng Cagayan ang 17 milyong pisong halaga ng cocaine. Magbabalita, Ren de Guzman. Tinatayang 3 kilo ng pinaniniwalaang cocaine na nagkakahalaga ng nasa 15 million pesos ang nadiskubre ng dalawang mangingisda sa baybaying sakop ng Abulog at Balesteros, Cagayan. May nakita silang suspicious floating objects na unaware sila kung ano yon. So, what they did, kinuha nila yung suspected illegal drugs, na bricks of illegal drugs, and then dinala nila sa barangay, and then pumunta sila sa kapitan na kung anong ang gagawin. So, immediately yung kapitan tumawag sa ating personnel ng Regional Maritime Unit. Kaagad rumesponde ang mga otoridad at kinumpirmang cocaine ang nasa loob ng mga bloke. Kahapon ay muli silang nakadiskubre ng 2 pang bloke na nagkakahalaga ng aabot sa 2 million pesos sa baybayin naman ng Barangay Fugas sa Apari. So there might be possibility na ito ay parang inuhulog lang. Like doon, di ba, may nakuha sa area ng Infanta Quezon, sa Polillo Island. So, same siguro, yung mga modus operandi ng mga international drug syndicate na sa dagat. Sa dagat nila hinuhulog, and then kukunin ng mga local contacts nila at dadalhin sa lupa at kung sa ita-travel nila o ita-transport nila. So, pakiusap niya sa mga residente, ipagpatuloy ang pakikipagtulungan. O wag silang mag-isip na itago o ibenta dahil baka sila pa ang makasuhan pag sila ay tinago at ibinenta nila to. Patuloy ngayon ang ginagawa nilang search operations at pagbabantay sa mga baybayin at nagbabaka sakaling may mga mahuling nasa likod ng mga nadiskubreng cocaine. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Patay sa sunog ang mag-ina sa bayan ng Gataran, Cagayan dahil sa napabayaang kandila. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Hindi na nakalabas ng buhay ang mag-ina sa nasusunog nilang bahay sa Gataran, Cagayan. Nangyari ito noong linggo ng hapon. In-inform sa akin na may nasusunog sa
Barangay Centro Norte, Gattaran, Cagayan, malapit sa Barangay Hall na nasabing lugar. At agad-agad po itong nagresponde ang ating samahan dito. At pagdating doon sa fire scene, nakita po na malaki na po yung apoy. Hala, gila kayo ni. Noong mga panahong yon, nakalabas pa ang mag-ina na sina Marcelina Bernardo, 70 taong gulang, at ang anak nitong 60 taong gulang na si Roger Bernardo Sr. Yun lang ay bumalik si Marcelina sa nasusunog na bahay upang kunin ang titulo ng kanilang lupa habang si Roger ay tumulong sa pag-apula ng apoy. Pero hindi pinalad ang mag-ina. Hoy, nakakalan. Hoy, nakakalan dyan may isang ni. Hoy, dong. Tita! Hoy, tula! Huwag ka nang bumalik! Huwag ka na pong bumalik. Bakit dyan na? Si Roger Bernardo Sr., ito yung tumutulong na nagbabakit relay sa likod. Kaso hindi nila namalayan na nakapasok. So nung paglabas niya, hindi na nakakalabas. Nagtago na siya sa CR. So naman si Marcelina Bernardo, kung sa likod nila, sa may sina, sa may agdanan, doon namin nakita itong si Marcelina Bernardo. Natupok ng apoy nang makita si Marcelina habang namatay naman sa suffocation si Roger. Sa investigasyon ng BFP, nagsimula ang sunog mula sa ikalawang palapag ng bahay dahil sa napabayaang kandilang ginamit sa pagdarasal. Nadamay din sa sunog ang katabing bahay. Papalo sa 3 milyong piso ang halaga ng mga nasunog na bahay. May payo naman ang BFP dito. Alis kayo dyan, alis. Ayan na yan, mas masa. Persona. May papayo ko lang sa mga kababayan natin na kung may ganong sunog na bahay, kailangan hindi na po babalikan yung mga gamit kasi hindi na po natin alam kung makakalabas pa tayo o hindi at hindi po natin iasahan na pwedeng taguan yung bahay, yung CR. Hindi pwede pong masususik yung tao doon. Inaasikaso na ng Municipal Social Welfare and Development ng Gattaran ang kapamilya ng biktima. Ito pa lang ang unang naitalang sunog ngayong buwan sa bayan ngayong Fire Prevention Month. Ang lapiksan niya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, patay ang isang senior citizen na siklista matapos mabangga sa Lawag City. Ang detalye sa report ni Randy Guzman. Pasado alas 6 noong March 20, pauwi na sa kanilang bahay sa San Jose, Lawag City, si Arnulfo Ragasa Paltong, 62 taong gulang nang bigla siyang mabangga sa bypass road ng Lawag City, Ilocos Norte. Base sa investigasyon, ma'am, yung siklista going west po siya. Parehas po sila ng direksyon nung Hyundai Santa Fe po. Tapos nung nag-cross po kasi yung siklista po kaya nabangga nung Santa Fe. Isinugod siya sa ospital pero idiniklara na itong dead on arrival. Sinampahan na ng kasong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property ang driver na kinilalang si Marivic Honorica Tababan, 50 anyos at residente ng Kalayab, Lawag City, Ilocos Norte. Para maiwasan ang mga ganitong insidente, hiling ng ilang grupo ng mga siklista. Mas maganda rin yun kasi lalo na ko yung mga bata, mas maganda na yung may lane na sinusundan nila. Kasi pagka wala silang kasamang teenager or mas matanda sa kanila, sige lang, bira lang sila ng bira. Hindi nila alam yung disgrasya kasi sa daan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
Pinabulaanan naman ni presidential aspirant Leni Robredo ang aligasyong nakikipag-alyansa sa komunistang grupo ang kanyang kampo. Ang balita hatid ni Nicole Pajos. Kasinungalingan, yan ang git ni presidential aspirant Leni Robredo tungkol sa paratang na siya raw ay bumubuo ng coalition government kasama ang Communist Party of the Philippines, New People's Army at National Democratic Front. Kamakailan lang, nagkaroon ng text blast na naglalaman ng mensaheng nagsasabing may kaugnayan siya sa CCP, NPA at NDF. Kaya sa pamamagitan ng social media post, binigyang linaw ni Vice President Leni Robredo na ito ay fake news. Dagdag pa ni Vice President Leni Robredo, hindi siya naniniwala na ang paggamit ng dahas ang solusyon sa anumang problema. Alam ng lahat ng taga-suporta ni Vice President Leni Robredo na tutol siya sa anumang ideya na ito at hindi siya makikipag-alyansa. Aniya, mas pinaprioridad niya ngayon ang magtrabaho ng payapa. Sa kanyang nakaraang Pilipinas Debate 2022, sinabing plano ni aspirant President Leni Robredo ang pagtulong sa mga micro, small, and medium enterprises na naapektuhan ng pandemya. Ayon naman kay Justice Secretary Minardo Guevara ng Anti-Terrorism Council, hindi nila babaliwalain ang anumang grupo na nakikipag-ugnayan sa CCP-NPA para maghasik ng karahasan at manggulo sa nalalapit na eleksyon. Ayon sa kalihim, walang mali sa pakikipag-ugnayan sa CCP-NPA para suportahan ang anumang partidong politikal o individual na politiko ngayong eleksyon. Magiging mali lang kung may kasamang karahasan at tangkang sirain ang kaayusan ng eleksyon, dagdag ni Guevara. Habang buhay na pagkakulong ang haharapin ng kung sino mang napatunayang lumabag sa Anti-Terrorism Financing Act of 2012 at Anti-Terror Act of 2020. Nicole Pajos para sa Luzon Headlines. Patuloy ngayong hinihimay at pinakikinggan ang hinaing ng transport sector kaugnay sa planong pagbabago sa mga ruta ng mga pampublikong sasakyan sa Baguio City. Ang buong detalye sa report ni Ashley Yap. Ikalabing-anim ng Marso nang tawagin ni Councilor Benny Bumogaw ang mga transport groups sa council session para maayos ang mga issue tungkol sa planong bagong ruta ng mga pampublikong sasakyan. Will provide a provision nga mabalin nga ma-extend depende ijay needs the community. Ayon kay Councilor Bumogaw, aaprubahan lamang ang ordinansya kapag nasagot na lahat ng issue ng publiko. Himukin ang mga local government unit na isaayos ang mga ruta ng mga public utility service vehicles. Yan. Para maisaayos. Ibig sabihin, maisaayos yung transportasyon para maging efficient at maging kapakipakinabang sa mga commuters at para din sa mga nasa industriya ng transportasyon. Ang LPTRP ay ginawa upang maipagpatuloy ang modernisasyon ng public transport units ng Baguio at sinisiguradong maging efficient ang pagpapatakbo ng mga ito para pakinabangan nang maiwasan din ang traffic. Mga tinaas na issue ng mga grupo ay ang proposed number of units sa LPTRP per district, mga requirement tulad ng business permit sa land bank para sa loan ng mga pampublikong transport at ang tulong na makukuha ng mga grupo galing sa land bank at LGU upang mapadali ang transisyon sa pagbabago ng rota. Malalaman natin kung ano yung dapat requirement sa mga magninegosyo sa magtra-transport na compliant sila naman. Compliant naman dun sa supposedly na dapat na rin-require ng city. Isa sa malaking problema ng mga transport groups ay ang kinakailangan nilang bayaran upang mapatupad ang LPTRP at ang pagbabawas ng mga public transport units sa bawat barangay. In-interview namin si May Gadang, isang representative ng Asin Road Transport Group. Consolidate na kami as cooperative or
corporation. Maraming nag-i-interlap, maraming nag-join forces, and syempre under question kasi hindi pa siya todo aprobado sa mga members ng ating mga transportation group. Base sa plano, nakasaad ang bagong rota na dadaanan ng mga transport units kada barangay, kung saan may northbound, southbound, westbound at eastbound na mga rota. Ipinapakita din ang mga service areas kung saan dito pwede magpasakay ng pasahero. Patuloy pa rin na isinasaayos ang plano upang masagot ang mga hinaing ng mga transport group. Ashley Yap para sa Luzon Headlines. Susunod, sapat na supply ng bigas sa Ilocania sa panahon ng tagtuyot, tiniyak ng NFA. Yan at iba pang balita. Abangan! The renewable energy resource of the Philippines. Si Mig Subiri ang nag-akda ng Renewable Energy Act na nagpasok ng 1 trilyong pisong pondo na nagbigay ng trabaho sa halos 3 milyong Pilipino, nagdala ng liwanag sa milyong-milyong tahanan at nagpaunlad sa libu-libong komunidad sa Pilipinas. Pangako sa inyo mga kababayan, sa tulong ninyo, itutuloy natin ang pagsulong ng mga batas tulad nito. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Ako, si Ramon Gico III, kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan.
Sa iba pang balita, tiniyak ng National Food Authority ng Ilocos Region na sapat pa ang supply ng bigas sa panahon ng tagtuyot. Magbabalita, Randy Guzman. Kasunod ng deklarasyon ng tagtuyot sa bansa, tiniyak ng NFA Region 1 na sapat ang supply ng bigas. Wala po tayong dapat pangamba sa inventory po ng bigas ng National Food Authority dahil po kami po ay kasalukuyan na namimili sa ating mga magsasaka during this cropping season. And we expect to procure about 1 million bags of palay from the farmers for the whole year of 2022. Sa monitoring ng NFA, walang naitalang pagtaas ng presyo ng palay sa rehiyon sa kabila ng sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng petrolyo. Sa ngayon, naglalaro sa 20 hanggang 21 pesos kada kilo ang farm gate price ng palay. Hindi po nakapasyadong nakapekto yung pagtaas ng crudo sa presyo po ng bigas. Pero ang nakakapekto po talaga yung pagtaas po ng mga farm inputs. Katulad ng fertilizers, napakataas po yan. Mataas din po yung mga pesticides, mga iba't ibang mga ginagamit po sa pagsasaka. Kahit pa tagtuyot, wala raw problema sa patubig sa mga sakahan sa Ilocos Region at maging sa Cagayan Valley dahil nasa normal pa ang water level sa lahat ng dam sa Northern Luzon. Nauna nang nagbigay ang Department of Agriculture ng fuel subsidy na 500 million pesos sa mga magsasaka at mangingisda sa bansa, habang inihahanda pa ang karagdagang 600 million na fuel discount sa mga magsasaka ng mais at mangingisda. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Galing at husay ng mga taga-La Union, tampok sa Agasem Talent Showdown. May kwento po si Sofia Pagaduan. Tagumpay ang kauna-unahang Agasem, Dakaprobinsyaan Talent Showdown na ginanap sa Baluarte Watchtower, isang national cultural treasure sa probinsya ng La Union. Dito muling nagsama-sama ang mga individual o grupong mga kalahok mula sa 20 munisipalidad ng probinsya upang ipakita ang kanilang mga talento. Bilang hurado sa nasabing patimpalak, dumalo sina Lorraine Galvez, Street Boys, Benjamin Tinaw, Bubay at Philippine Pride Noel Cabangon. Ang itinanghal na Grand Champion naman na LU Dance Company na galing sa munisipalidad ng Bawang ay tuwang-tuwa sa natamong tagumpay. Yung pagkapili pa lang po namin sa top 10, overwhelmed na po kami doon kasi hindi naman po kasi lahat pinapalad na makapasok sa top 10. Overwhelming po nung nalaman po namin na kami yung nanalo kasi first ever po kasi yun na talent showdown entire La Union. Dito sa aming province of La Union, hindi lang po pagsasayaw, hindi lang po pagkakanta, hindi lang po painting ang naipapakita ng mga taga La Union. Marami pa. Naging plataporma ang nasabing kompetisyon upang maipamalas ang galing at husay ng mga taga La Union bilang selebrasyon na rin ng kanilang ika-172 anibersaryo. Ayun, napakalaking opportunity nito, ma'am, kasi nga po dito po sa pandemic, ang hirap din po magkaroon talaga ng pagkakakitaan. So yung mga shows po na dumating na po sa akin is magagamit ko na po siya sa pang-araw-araw ko. And then sa mga talent din po, once na naabot nyo po yung pangarap nyo, yun, tulungan nyo din po yung mga talent na gusto rin pong umangat. Huwag nyo po silang pabayaan. Isa rin itong milestone sa Tourism Office ng probinsya, lalo na sa kalagitnaan ng pandemya. Agasem is really a very exciting and tactical experience for the provincial government of La Union. We really wanted to banner the genius, the local genius of our artists here, of our singers, of our dancers, and our specialist acts who are doing great performances and talents here in the province of La Union, and give them a platform to tell to the world that, hey, we from La Union are good performers, are good entertainers, and are good artists.
Hangad ng Tourism Office ng La Union na mas maging aktibo pa ang pagpapakilala sa tourism at cultural industry ng probinsya sa mga susunod pa na buwan. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Pag namatay ang parents natin at naiwan ang ating ancestral house sa ating magkakapatid, pwede bang forever na ilagay natin na hindi pwedeng ibenta itong property, na tayong mga magkakapatid ay forever na co-owners of the property? Ang provisions dito ay Article 960 of the new Civil Code. And ang sinasabi dito, where there is no last will and testament, ang partition of the estate of the decedent or the parent who dies shall be governed by the laws on succession. And if law of succession shall apply, then we talk about Article 1078. At ang sabi dito, when there are two or more heirs, the whole estate of the decedent is before the partition owned in common by the sole heirs, subject of course to the payment of debts. And in relation dito, meron din tayong Article 494. And no co-owner shall be obliged to remain in the co-ownership. And each co-owner may demand at any time the partition of the thing owned in common. So, ang general rule is yung ancestral home na yan ay pwedeng in the name of the children. But, if one of the children decides na umalis na doon sa co-ownership at any time, sabi naman ng Article 494, yung child na gustong alisin na yung pangalan niya sa co-ownership at kunin niya yung kanyang share, ay pwedeng mag-file ng petition to partition the property. Tanong, pwede bang magkontrata? Can the parties enter into an agreement na forever na hindi natin papartihin ito, na forever na in the name of the parents ito? Ang sabi ng ating batas ay a maximum only of 10 years. So, pwede kayong pumirma ng side contract na ito ay sa pangalan ng iyong parents or sa pangalan ng mga anak, but that can only be effective for 10 years. After that, any of the heirs may now say, kunin ko na yung share, ipapangalan ko na sa sarili kong anak, papangalan ko na sa akin, but hindi na siya co-ownership ng estate ng ating parents. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Mga patok na produkto sa Session Road in Bloom, ibinida. Ang kwento, susunod na. Salamat kay Senator Migs dahil natulungan niya ang aming negosyo ngayong pandemic dahil sa Bayanihan Act. Salamat Senator Migs. Hulog ka ng langit sa industriya namin. Sa lahat kaming magsasaka ng tubo sa buong Pilipinas. Salamat kay Senator Migs at itinaguyod niya ang karapatan ng aming kooperatiba. Salamat Senator Migs sa pagbigay ng malakas na ngipin sa anti-hazing law. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Sa milk din ng batang 90s, darat atin ang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments.
Wazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Wazar Music, bringing music closer to your hearts. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Iba't ibang mga produkto ang ibinibida ngayon sa Session Road in Bloom. Pasyalan natin yan sa kwento po ni Ren de Guzman. Yan, 3.50 te. 20 isang tab. Buhay na naman ang Session Road dahil sa isang linggong Session Road in Bloom ng Panagbanga 2022. Si Josephine na mula pa sa Rizal, mga kakanin at pangmerienda ang kanyang dala para sa mga lokal at turista. Dito lang sa Baguio, mabili kasi dito eh. Mabili. Dito lang, masaya pa te. Hindi naman maitago ni Ana ang tuwang nararamdaman dahil sa wakas nakabalik na sila. Yearly po kami dito, nag-stop lang nung nag-pandemic. Sa Session Road in Bloom, imposible na ring mawala ang shawarma. Pero kung kakaiba at bagong produkto ang inyong hanap, tiyak, swak sa inyo ang mga palamuti, baso at mug na gawa sa marmol. Kung pagkain kakaiba naman ang usapan, pasok daw dyan ang pinausukang karne. Kakaiba kasi ginagamit natin is local wood, yung alder wood, yung tawag, or locally known as alnus. Sa dami ng produktong makikita sa Session Road, ang mga namamasyal, mapaturista man o lokal, talagang enjoy na enjoy. Naman po, yung mga ibang kasama namin, Bukod pa dyan, may libreng bakuna at booster shot para sa mga gustong magpaturok, residente ka man o turista. Dito maraming dumaraan at nag-a-avail naman ng booster doses. Although we give vaccines from 5 years old and above and we have all the vaccines, Pfizer, Moderna, Astra, and Sinovac for the booster, tapos mga Pfizer and Moderna for the kids. So all available. Ayon sa Baguio Flower Festival Foundation Incorporated, lahat ng malilikom na pondo mula sa renta ay gagamitin para sa mga susunod pang aktibidad at programa. May ilalaan din para makatulong sa mga nangangailangan. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi po sa ating lahat.